Magandang gabi po sa ating lahat. Welcome po sa ating Vesper Worship Service.
Para po sa ating unang awitin, buksan po natin ang ating mga hymnal sa hymnal number 2. Hymn number 2, Jesus Paid It All. Glory to His name, sorry. O come, let us sing unto the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation. Let us come before His presence with thanksgiving, and make a joyful noise unto Him with psalms. For the Lord is great God, and great King above all gods. Tayo po ay manalangin. Dakila namin Diyos na gumawa ng lahat ng bagay at makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpupuri at nagagalak sa oras pong ito. Alam po namin na ang lahat po ng bagay ay nasa inyong mga kamay at ang lahat po ay naayon sa inyong plano, Panginoon. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa oras pong ito na pinagkaloob niyo po sa amin na kahit po may kinakaharap na problema ang mundong ito ay pinagkalooban niyo po kami ng oras para sambahin po kayo sa Espiritu at katotohanan. Humihingi po kami, Panginoon, ng talino na amin pong maunawaan ang mensahe na nais niyo pong maiparating sa amin, Panginoon. At nawa po kayo po ang aming maluwalhati sa buong programa pong ito. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus, sa aming Diyos at tagapagligtas, at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Amen. Ating pangalawang awitin, buksan po natin ang ating mga hymnal sa hymn number 124. Hymn number 124,
God will take care of you. Para po sa ating scripture reading, makikita po natin ito sa Proverbs chapter 14, verses 1 to 8. Hayaan niyo pong basahin ko na lang po sa inyo, pero kung nais niyo po ay maaari niyo po akong sabayan. Every wise woman buildeth her house, but the foolish plucketh it down with her hands. He that walketh in his uprightness feareth the Lord, but he that is perverse in his ways despiseth him. In the mouth of the foolish is a rod of pride, but the lips of the wise shall preserve them. Where no oxen are, the crib is clean, but much increased by the strength of the ox. A faithful witness will not lie, but a false witness will utter lies. A scorner seeketh wisdom, and findeth it not. But knowledge is easy unto him that understandeth. Go from the presence of a foolish man, when thou perceivest not in him the lips of knowledge. The wisdom of the prudent is to understand his ways, but the folly of fools is deceit. Bago po tayo dumako sa ating message, ay makapakinig po tayo ng isang special number. Sometimes I hear God's music
like none I've heard before. The music of the gentle brook, the ocean's mighty roar, the singing of the nightingale, the thunder's mighty noise, the silence of the starry night, and I must add my voice. I must add my voice. His music fills my heart with peace, it floods my soul with joy. His music makes my spirit sing, and every note employ. The music of God's love for me, He set His Son to sing. The music of eternity throughout the heavens rings. Sometimes I hear God's music, like none I've heard before. The music of the gentle brook, the ocean's mighty roar, oh, the music of His sacrifice, of the death that Jesus chose, oh, the music of forever, Jesus Christ arose. Oh, creation sing together of the love that faileth never, the music of forever. Praise God forever. Para po sa ating message, tawagin po natin si Mama Loida. Magandang gabi sa inyong lahat. Napakaganda nitong ating lesson na tinatalakay tuwing linggo ng gabi. Hindi lang po ito para sa mga bata, kahit ang ating worship service ay para sa kanila, kundi para din po sa lahat. Okay, the young peacemaker, we will continue with our lesson on the theme, learning how to respond to conflict God's way. Patuloy tayong nag-aaral kung paano tayo magre-react, magre-response sa mga conflict na dumadating sa buhay natin sa paraan ng Diyos. Yon, kasi hindi natin maiiwasan ng conflict. Pero yung ating reaksyon o pagpili dapat sa paraan ng Diyos. Okay? I always start with the theme verses, diba? Para makonektado natin sa gusto ng Diyos na maintindihan natin kung matapos natin itong more than 12 lessons na to, nasa 4th lang tayo. Okay, Matthew 5:9, Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Totoo, magandang patutuo sa lahat ng anak ng Diyos, at pinagpapala sila, lalo na sila ay peacemakers. Okay? Ang lesson 1 natin, conflict is a slippery slope.
Ito is ang slippery slope, isa pong daanan na ang magkabila ay bangin. Now, ayoko maglakad sa ganyan, yung malalim. Pero kung ikaw ay maingat, during the time of conflict at dito ka sa gitna, in the center of the safety of work it out, na approach. Sabi ng Romans 12:18, if it be possible, as much as lieth in you, live peaceably with all men. Dahil conflict is a slippery slope, minsan ang paraan natin ay lalong pumapatay sa atin at sa ating mga relasyon. Okay? Lesson 2, conflict starts in the heart. Okay, lahat nang lumalabas sa ating bibig, nanggagaling yan sa ating puso. Luke 6:45, a good man out of the good treasure of his heart bringeth forth that which is good, and an evil man out of the evil treasure of his heart bringeth forth that which is evil. Kaya kung ano ang laman ng puso, lalabas yan sa mukha, sa dila, sa salita, at saka sa action. For out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Okay, natapos natin ang third lesson last Sunday. Choices have consequences. Okay, ang lesson verse natin dyan is Galatians 6:7. Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Okay, kailangan ay maging maingat tayo kung ano yung ating tinatanim or ating hinahasik. Kasi pag tumubo yan, tayo rin po ang magre-reap. Now we are on the fourth lesson. Okay, making choices the wise way. Pumipili ng mga paraan, yung choices, sa matalino na paraan. Yan ang ibig sabihin na wise way. Ang isang matalino na paraan ay makadiyos na paraan. Making choices the wise way. Okay, so yung ating, kung titingnan ninyo, pakpak ba to? Double tap. Okay, ba't hindi? O yan. Okay. Lesson 4, making choices the wise way. Okay, ang version ng ang version dito na nakita sa lesson natin ay sa Proverbs 14:8. Kanina binasa ni AJ yun, no? The wisdom of the prudent. Ang isang taong prudent, maingat. Ang sinusunod niya yung karunungan na galing sa Diyos. Kaya kung ikaw ay hindi maingat, hindi ka gumagamit ng wisdom sa lahat ng iniisip mo at ginagawa. So the wisdom of the prudent is to give thought to their ways. Okay, makita ninyo dito sa DCFF. Ito yung paraan ng way sa paggawa ng mga desisyon o sa pagpili. It starts with DCCF. So, sa loob ng lesson ng 4 na to, dadaanan itong give the thought to their ways. Give thought to their ways. Ito yung paraan kasi nagsisimula sa desire, tapos sa choice, tapos sa consequence, tapos sa feelings. Yan ang pinaka-way na tatalakayin natin. Okay. Okay. Paano ba to? Ganon. Okay, yan. So, itong the wisdom of the prudent is to give thought to their ways. Sa King James, ito yon. Sa Proverbs 14:8, the wisdom of the prudent
ang prudent, isa yan na, the word prudent is a good character of a person. Ha? Na maa-apply mo sa isang tao. Ang sinusunod na katalinuhan o karunungan ng isang taong prudent ay intindihin niya ang kanyang way. Ha? Kasi the folly of fools is deceit. The folly of fools is deceit. Ay, nako, napakaganda ng verse na yan. Ang salitang folly ay nanggaling yan sa root word na foolish. Okay, foolish. Ang tawag sa taong foolish, fool. F-O-O-L. So, nandyan siya. So, the folly of foolish is deceit. Ang kahangalan ng mga hangal o mga loko-loko is deceit or pandaraya, dayaan, lukuhan. Kaya dapat, ikaw maging prudent. Pag-aralan mo yung wisdom sa pagkakaintindi ng dapat mong lakaran o way na tama. Marami sa mga young people, they act like a fool. They act like a fool. So yan ang pinaka-lesson verse dito. Ang pinaka-key principle dito, and I want everybody to listen very carefully. Wise way choices are better than my way choices. Okay, balik tayo kanina. The wisdom of the prudent. Itong prudent, wise way ang kanyang approach. Okay. Pero itong folly of fools, my way. Kaya dito sa key principle, wise way choices are better than my way choices. Do you agree? Agree, everybody? Okay. So dito sa lesson na to, we're going to learn how to make choices that please God. Pag-aaralan natin kung paano natin masisigurado na yung choice natin wise para makasigurado tayo doon sa consequence. Di ba? And we're going to learn that these choices will keep us on top of the slippery slope. Tatlong daanan sa slippery slope. Yung dito, at saka yung dito. Pag dito, bangin, bagsak. Okay. So, dapat on top tayo sa slippery slope palagi. So, dito sa lesson natin, ay matutulungan tayo to always keep us on top of the slippery slope, and this will usually result in good consequences. Kaya wise way choices are better than my way choices. Yan ang key principle sa fourth lesson. So we are really dwelling with wisdom or karunungan na galing sa Diyos. Ang taong may nag-aaral sa salita ng Diyos at inuobey niya, talagang full of wisdom yan. And wisdom is knowing and doing, pagkakaalam at paggawa what God's Word says to do. Diba? Simple lang, diba, na definition. Wisdom is knowing, alamin, doing, gawin what God's Word says to do. So wise choices allow you to have a clear conscience. Magiging klaro at maganda ang konsyensya. And you will feel confident about your decisions. Ibig sabihin, ikaw mismo na-feel mo na tama talaga yung desisyon na ginawa mo when it is made based on what God has told us to know and to do in His Word. Kaya pag ginawa mo to, this will prevent conflict. At isa pa, wise choices come from a humble heart.
ang isang taong gumagawa ng wise choices, hindi mayabang yon. Ha? Mapagkumbaba yun. Hindi yun siya believe sa sarili niya. Believe siya sa salita ng Diyos. Yun naman talaga ang dapat. Then, wise choices come from a humble heart that trust and follow God's ways. Kung ano ang paraan talaga ng Diyos dito, ito yung sinusunod natin. Instead of doing what I want, because what I want is always selfish. What I want is always selfish. Okay, ngayon, makinig tayo sa kwento ng isang lalaki dito sa ating story. Na kailangan ng batang ito, ng teenager na ito, na mag-decide kung anong klaseng choice ang gagawin niya. My way choice or wise way choice. Okay. Ang batang ito, ang pangalan niya si Carlos. Nung may bagong tayo na basketball court doon sa lugar nila. Kaya maaga pa nagising si Carlos para maplanuhan niya at ng kanyang matalik na kaibigan na si Matt, kasi buong linggo nagpaplano sila kung paano sila makasali doon sa opening doon sa basketball court na yon, di ba? Kaya hindi siya makahintay na makapunta na siya doon. At pagkagising niya pa lang, talagang nire-ready niya na yung sarili niya para makapunta. At ang huli niyang gagawin ay maghugas ng pinggan. Maghugas ng pinggan. Yun na lang ang yan. Yan. At dumating na nga si Matt. Sabi niya, Carlos, are you ready to go? My dad is waiting in the car. Pupunta na tayo doon. Sabi naman ni Matt, as soon as I finish washing our breakfast dishes. Tapusin ko na lang itong paghuhugas. Kadami naman ang hinuhugasan niya, no? Naku, sino kaya ang sa loob ng bahay niyo ang hindi magrereklamo sa ganyang kadaming paghuhugas? Pero dahil excited siya na matapos yung paghuhugas, kasi nandyan na si Matt, sabi niya, sandali lang to. Masaya siya kasi magbabasketball siya pagkatapos noon. Okay. Now, nung malapit na siyang aalis, kasi ang gagawin niya na lang, tapusin niya yan, hanapin niya yung bola niya, sasabay na siya kay Matt, at saka sa daddy ni Matt, pupunta sila doon sa basketball court. Pero, may nakita siyang note doon sa refrigerator. Sabi niya, oh no, another note. Tapos sabi ni Matt, what's the matter? Ay, yung note nagsasabi na hindi ako makalaro ng basketball until I mow the lawn because I didn't do it yesterday. So may sulat pala doon sa refrigerator na nagsasabi na hindi ka pwedeng umalis, maglaro ng basketball hanggat hindi mo namumow yung lawn. Alam mo yung mow? Gagamit ka ng lawn mower, para yung lawn sa harap ng bahay nila ay maputol ng lawn mower. Tapos sabi ni Matt, what are you gonna do, Carlos? Ano sabi niya? Nabasa niyo ba yon? Ano sabi niya? I'm not gonna mow the lawn. Ano sabi niya? Malalaki letra. Ano ibig sabihin yan? Malakas, nakasigaw yan ang pagkakasabi. I'm going to play basketball. Yan ang kuman niya. Hindi ko susundin din yung note na yon. Hindi ko susundin yung note na yon, sabi niya. Ay, nako. So, Carlos has a choice to make, right?
Meron siyang gagawing desisyon. Okay. Una, he can decide to do what he feels like doing. What does he feel like doing? Ano? Lakas sagot? Play basketball, right? Okay. Which will probably lead to trouble. Kasi, yesterday, Friday, sinabihan na siya na imumo yung loan. Pagdating ng papa niya, hindi na mo. At alam ng dad niya na magbabasketball siya ngayon. Kaya ginawaan siya ng sulat. Hindi ka pwedeng umalis hanggat hindi mo namumo yung loan na kahapon mo pa dapat ginawa. So may choice si Carlos na gagawin. He can decide to do what he feels like doing, and that is, I will play basketball, and it will probably lead him to trouble, or he can decide to do what he knows is right. Diba? Okay. Which is to please God and prevent a conflict with his father. So, dalawa ang choices na pwedeng gawin ni Carlos. Pero, kahit ba he does not feel like mowing the lawn, it is still the right decision to do, right? Kahit hindi pa siya nasasayahan, because he hate mowing the lawn. He doesn't feel like doing it, but he should do it because it is the right thing to do. Diba? Ang gusto niya talaga, yung paglaro ng basketball because he was looking forward to it the whole week. Mas yun ang ginugusto ng puso niya. So, nalagay ngayon si Carlos sa gitna kung gagawa ba siya, gagawin niya ba, o susundin niya yung gustong-gustong niyang gawin, or gawin niya yung alam niyang tama. Alam niyang tama. Kaya ang problema dito is making choices. Making choices. So there are two ways to make choices. Dalawang way. One way will lead to trouble, while the other helps to solve problems. Naintindihan niyo yan, young people? Lahat tayo. Okay. Dalawang paraan lang para makagawa tayo ng pagpili. Okay, ang isang paraan, it will lead to trouble. The other will help solve problems. Ano yung una? Yung my way approach. Yan yung unang paraan sa paggawa ng choices. Okay, my way approach. So, habang nag-aaral tayo, young people, every one of us here and those who are at home, usisain nyo nga yung buhay nyo kung ano ang habit ninyo na approach sa pagpili. Are you always governed by the my way approach or yung isa mamaya? Okay. Ano itong my way approach in making choices? Ito, I make choices that will only please and satisfy who? Who is myself? Raise your hand. Me. I and myself. Okay, yan Yan ang my way choices. Yung sarili kong paraan. Making choices that will only please and satisfy me. Itong satisfy na to ay bigyan kasiyahan ang sarili. Kung ano ang makakapagpasaya sa akin, yun ang pipiliin ko. Pleasing myself in my decision. Hindi ko gagawin yung hindi ako masaya. Hindi ko susundin yon. So that is my way approach. The second is the wise way approach. Anong klaseng approach ito? Make choices that will please and honor the Lord. Okay, may I ask you a question? Kalimitan ba itong paggawa ng choice ay na mapiplease ang Lord at honor ang Lord? May mga times ba na hindi ka masaya? Yes. Tingnan nyo lang si Jesus dun sa Garden of Gethsemane. Ano sabi niya doon? Father, let this cup pass. Alam niya kasi,
na pag sinunod niya yung paraan ng Diyos, mamamatay nga siya paparusahan siya. Hindi siya masaya. Ha? Di ba? Magsasuffer siya. Ha? Pero, yon ang right decision. Ako nalulungkot ako na may mga pinapagawa sa atin ng mga authority natin. Dahil hindi ka masaya, hindi ka susunod. Yun ang rason mo. So, there are two ways. My way, I will only do what pleases me and what will satisfy me. Ang isang paraan, I will make choices that will please and honor the Lord. Okay, pause tayo lahat, pause. Analyze. Di ba? Ito ang tanong. Look at what happens when we get into the habit of making my way choices. Ano ba ang mangyayari sa atin? Anong mangyayari sa iyo bilang husband? Anong mangyayari sa iyo bilang wife? Anong mangyayari sa iyo bilang anak? Kung na-develop yung habit mo na gumawa ng my way choices. Yan lang palagi ang nangyayari sa iyo. Evaluate how you make choices. Is it always following what you like? What pleases you? Kasi makatao makalaman. Ayoko kainin yan, ayoko ng gulay, ayoko niyan. Ayoko matulog, gusto ko maglaro lang ng Lego. Ayoko mag-drink ng milk. Gusto ko lang yung chocolate. Sino kaya ang may gusto ng chocolate? Ano yun? Nakasagot na. O sino may gusto kumain ng chocolate imbis na milk? Uy, nagsabi na totoo. Nagsabi na. O di ba dapat milk, carb? Umiinom ka rin ng milk? O, buti na lang umiinom ng milk. Okay. Again, let us ask ourselves, what will happen to you when you always get into the habit of making my way choices? Louder. Ano yun? Yun. Alam nyo, we will go around in circles without finding a way out of the problem. Diba? Katulad nito. My way. Okay. Sandali Marami kasi. Okay, ito na. Okay, maliit lang yan, Okay. Palalakihin ko yan mamaya. Pero kung tingnan ninyo, mula dito sa one, selfish desire, round, papunta sa bad choice, round, bad consequence, round, bad attitudes, balik na naman dun sa selfish desire, ikot sa wilderness for 40 years, yan ang nangyayari sa isang taong nagkaroon na, nakadikit na sa kaluluwa niya yung my way approach in making choices. Okay. Yan. Carlos' desire is to play basketball with his friends and not to mow the lawn. Di ba yun? Yun ang pinakagustong-gusto niya. Maglaro ng basketball. Ayaw niya yung sumunod sa sinasabi niya na mag-mow ng lawn. If he uses my way approach, he will make the choice that will satisfy his desires instead of choosing to do what is right and pleasing to the Lord. So this is what a my way choice might look like. Ito yung itsura niya, Una, selfish desire. Ano yung desire niya? I don't care what dad wants.
Diba? Wala akong pakialam kung anong gusto ni Papa. Wala akong pakialam kung anong gusto ng authority. Wala akong pakialam kung anong gusto ni Mama Loida o ni Papa Pastor. I'd rather do what I want to do. Yan ang gusto kong gagawin. Sandali. Yan. So, Carlos is starting to go around in circles, starting with a selfish desire. Then, syempre, susundin niya yung gusto niya. He made a bad choice because a bad choice is always based on a selfish desire. So, ano yung bad choice niya? I'm not going to mow the lawn. Hindi ko susundin yung utos ni Daddy. I'm going to the game. So, pumunta siya. Pumunta siya doon sa basketball game. That was his choice based on his selfish desire. Okay. So, naglaro na siya doon, di ba? So, ano ang nangyari? Ano ang resulta ng kanyang choice? His bad choice resulted in a bad consequence. Nung umuwi siya, sabi ng daddy niya, Carlos, you made the wrong choice and here is your consequence. Kasi parents ang binigyan ng Panginoon ng ano? Karapatan na magbigay ng consequence. Right? Okay. Ano yung consequence niya? You cannot go anywhere for a week. Not even to the league playoffs. Hindi ka makakalabas. Yan ang consequence. Selfish desire led to a bad decision or bad choice. It led to a bad consequence and nagresulta sa bad feelings. Naku, talagang galit na galit si Carlos. Umuusok pati tenga niya. Okay. Sino ngayon ang sinisisi niya? Kasi hindi na siya masaya. Yon, papa niya. Kasi hindi siya masaya. Sabi niya, walang ibang may kasalanan nito kundi si Daddy. Why did he have to ask me to mow the damn old lawn? Bawal, pangit pa yung mga salita niya sa bibig niya. Okay. Yan. Babalik yan ulit sa selfish desire. Hindi na ayos. Kasi, selfish desire will go to a bad choice, will lead to a bad consequence, it will lead to bad and painful feelings. Balik na naman dun sa selfish desire. Yan ang way, udaan ng my way approach. Okay. Kaya ang my way approach goes like this. Okay, ito yung paraan niya. Sabi ng verse natin, a prudent man, iniisip niya yung way niya. Yung foolish, hindi nag-iisip. Kasi ang iniisip niya, deceit, disobey, unsubmissive attitude. Yan eh. Okay, so the my way approach goes like this. Una, you have a sinful or selfish desire. It will lead to what? Lakas. Bad choice. A selfish desire will always lead to a bad choice. And it will result in what? Bad consequence and bad feelings. Okay, isa-isahin natin yung nangyari kay Carlos. Okay, ulit. Dito kanina, DCCF. Yan ang pinakaletra natin. D, desire. C, choice. C, consequence. F, bad feeling. Pero ito bad. Bad desire.
Bad choice, bad consequence, bad feelings. Okay, let's look at Carlos. Ano yung desire niya? I want to play basketball. With Matt this morning. I want. Why did Dad have to remind me that I have to mow the lawn? Talaga ito si Daddy. Hindi niya talaga ako mahal. So marami na iniisip. Hindi niya talaga ako gusto maging masaya. I don't want to do it. I don't want to obey. I hate the job. I hate to obey. I wish I never have to do it. So yun ang desire ni Carlos. Okay? Yan ang desire niya. Ano ang choice? Good ba yung desire o bad? Bad. Okay. So ang choice niya, so nag-justify pa siya para makapalusot siya doon sa choice niya. It's too late to mow the lawn today anyway. Tanghali na. Di ba? Ano pa ang sunod niya? I will just pretend I did not see the note. Pag tinanong ako ni Daddy mamaya, sasabihin ko, ano yung ating excuse? I forgot. Yun ang sabi natin nung linggo eh. I forgot. Ay, Dad, nakalimutan ko. Magpipretend akong hindi ko nabasa. Magpipretend akong hindi ko maalala. Magpipretend akong walang binigay na memo or note na nakadikit doon kung saan-saan. Magpipretend ako. Magpipretend ako hindi ako nakabasa ng text na ganito. Diba? Ay, wala akong na-receive na text na ganito pala, na ganito. Okay. Maybe I'll get to it later. Diba? Yan, malimit yung palusot natin. I forgot, nakalimutan ko, I don't remember. Parang wala naman akong naalalang pinapamumo ako ng loan, Dad eh. Diba? Dami palusot. Okay. So, ano ang naging consequence? Ito hindi na to sinasabi niya, kanina sinasabi niya. So, ano most probably ang magiging consequences? Carlos will probably be disciplined when he gets home from the game. Tama? Isinabihan na nga siya pagdating na 1 week ka grounded, tapos hindi ka makapanood ng mga playoffs, wala. Ibig ba sabihin nun, hindi na siya magmumow ng lawn? No, he will still mow the lawn. Yung pinapagawa sa kanya ng papa niya na mag-lawn mower ka, gagawin niya pa rin yun. Kahit ano pang rason ang sabihin niya na I forgot, I don't remember, I did not read the note. He will still mow the lawn. He may lose the privilege of going to the gym for 2 weeks, for 1 or 2 weeks. Ito ang masaklap. His parents will lose trust and confidence in him. Diba? Hindi ka na pagtitiwalaan ng authority mo. Lalo na ng mga magulang. They might put more limits on his time. Ibig sabihin, okay, imbis na magko-computer ka, ngayong araw, walang computer. Yun. Ngayong araw, wala kang computer. Ngayong araw, walang maglalaro. Ngayong araw, hindi ka pwedeng kumain ng chocolate. So, ililimitahan ka, Okay. He won't probably enjoy the game because of his guilty conscience, right? Nag-iisip ka na kung paano ka magsisinungaling at palusot. Magiging mapanatag ba yung konsyensya mo? No. Talagang mahirap yung nangyari sa kanya, yung consequence. Okay. Ano ngayon ang naging feeling ni Carlos? Kasi desire,
Choice, consequence, feeling. DCCF. Okay, feelings. Carlos will feel angry, frustrated, and disappointed because of his consequence. Magagalit siya doon sa consequence. Sobra naman. Ha? Walang computer. Ha? Wala nang laro. Ha? O kaya maglilinis. Ha, ganon. Ha? Magagalit siya. He may feel guilty, and while playing, habang nagpi-play siya doon ng basketball, he will be thinking of excuses for not mowing the lawn. Hindi siya ngayon makakonsentrate sa kanyang paglalaro. Dahil nag-iisip siya habang naglalaro kung paano siya gagawa ng palusot, ha? Para ma-justify yung hindi niya pagsunod sa daddy niya. Because he fears his dad's response to his disobedience, he will not enjoy the game with his friends. Alam nyo, ha? You will never be happy if you follow the my way approach in making choices. You will never be happy. Alam mo, ang magiging maalis lang yung load sa uno mo kung humingi ka na tawad ka agad na nagkamali ka. Tapos, wag mo nang gawin. Kung ano yung original na inuutos o rule, gawin mo. So, ito yung kay Carlos. Ha? Ito yung nakakatakot. Na he continues to follow my way approaches. My way approaches. Ha? Nako, ang mangyayari, if Carlos develops the habit of using my way approaches, he will always reap bad consequences and feelings as a way of life. Yan na yung magiging way of life mo. Mula pa nung maliit ka. Diba si Samson, naalala nyo? My way of life, my way approach since he was small. Diba? Kung ano yung aking gusto, yon. Kung sa mga bagay na to, dahil hindi masaya, kahit inuutos ng authority, hindi ko gagawin kasi hindi ako masaya. Alam mo, kung palaging mananaig ang my way approach, ha? It will become a habit. It will become a habit. Kasi kung sa una nakapalusot ka, ay nakapalusot ako, ha? Palalakasin ni Satanas yan. Pwede mo nang gamitin palagi ang my way approach na yan. Paikot-ikot na buhay sa pagsunod sa sariling kagustuhan. Hindi yung gusto ng Diyos. Ha? Diba? May mga tao na masaya pa sila na hindi sila sumunod. Ha? Yung kanilang approach palagi my way, masaya pa sila. Ha? Malungkot. Malungkot. Okay. Now, sabi ko kanina, analyze yourself. Huwag kang tumingin sa katabi mo, or sa papa mo, or sa mama mo, sa iyong sarili. Ha? Habang lumalaki ka, ha? Pinaiiral mo ba yung my way approach sa lahat ng desisyon sa loob ng pamamahay nyo? Ginigiit mo yung approach na pansarili, sarili mong kagustuhan? Okay. Ha? As we have already learned, ito kasing my way approach, ano ito escape and attack responses to Yung making my way choices, ano yan choosing to escape and attack responses. And these responses do not please the Lord, and they make conflicts worse. Kaya my way choices are foolish choices. Alam mo, tinignan ko sa dictionary yung ibig sabihin ng foolish. Nauulol. Nakakita na ba kayo ng asong ulol? Ha? Anong itsura ng asong ulol? Ha?
Yan. Ano pa? Ha? Tululaway. Ano pa? Mabaho. Tama. Ano pa? Iniiwasan ng tao. Ano pa? Binabato ng tao. Ha? Oo. Ha? Okay. Ha? My way choices are foolish choices. Kahit gaano ka pa kasayad dyan, ha? Nauulol ka dahil sarili mong kagustuhan ang sinusunod mo. Okay. Ano ang tawag sa taong foolish ang kanyang choices? He is called a fool. F-O-O-L. Sa Biblia, anong tawag dyan, Pastor Yam? May term sa Tagalog sa fool eh. Ha? Mangmang. Tama ba yung na term? Ano, Pastor Rene? Hangal. Nako. Mas okay pa yung mangmang. Pero yung hangal, grabe yun na term. You know, a fool spends time aimlessly. Kasi makasarili. He lacks sense of judgment. Alam mo, isang pangalan nakatumbas ng fool, idiot. Do you want to be called an idiot? Idiot ka talaga. Gusto mo ba matawag ka na idiot? O kaya ignorante? Parang hindi masyado masakit yung ignoranta kasi parang kulang lang. Pero pag tinawag kang idiot, or stupid, masakit yun. Pero that is what defines a fool who makes foolish choices. Okay. Okay, tingnan nyo to. Let us study the life of the prodigal son. Sino makakwento nitong prodigal son? Sino dito yung hindi pa nakarinig sa kwento ng prodigal son? Ano ibig sabihin ng prodigal? Okay, sa Luke 15, the lost son, di ba? May isang mayamang tao na dalawa yung anak niya, yung bunso, nagsabi na kunin. Okay. Yan. Sino dito hindi nakakaalam ng story ng prodigal son? Oy, hindi mo ba alam? Happy? Okay. Tingnan nyo dito, Okay. The prodigals, my way, wise way choices. Pag-aralan muna natin ngayong gabi yung my way choices ng prodigal son. Okay. Okay. Ano yung title dyan? Hey, Pop, give me all the money in my inheritance right now. Ano yan? Alin yan dito sa apat na yan? Ano? Saan yan sa DCCF? Ano? Ano? Isa lang sagot. Ano? DCCF. Alin dyan? D. Diba? Bad desire. Papa, ibigay mo na ngayon sa akin, aking mamanahin. Ngayon din. Yan. Okay, ang ginawa naman ni Papa ay binigay niya. Pagkatapos na binigay yung bad desire, ano ang naging choice niya? I'm leaving home to live my life, what? My way. Alis na ako dito sa bahay mo, Papa. Mamumuhay ako ng aking sariling buhay sa sarili kong paraan. Yan ba? From evil desire to a bad choice. Ito, selfish desire. Right?
Bigay mo na sa akin ngayon. Buhay pa nga si papa niya, buhay pa si tatay niya, hingian ngayon. At ang paghingi, ngayon din po. Ngayon din. Yan. Pagkabigay, aalis na ako. Pupunta ako sa malayo. I will live my life my way. Ayoko yung lalaki dito sa bahay mo pa. Ayoko. Gusto ko sarili kong paraan. Kung paano ko gusto mabuhay, I will live my life my way. Okay, umalis ba si prodigal son? Yes, dala lahat ang baon. Ano ang nangyari? Ha? Ano nangyari? Marami siyang kaibigan. Di ba nung marami pang pera? Right? Ha? Pero nung naubos na, nawala na pati kaibigan, ha? Did you lose all your money? Ha? Ha? Wala na, iniwanan na rin siya. Yon ay bad consequence. Di ba? Okay, bad consequence. Hindi na siya kinikilala nung wala siyang pera. Iniwanan na siya. Wala siya pera. Masaya ba siya? Oh, hindi siya naging masaya. Ano ang naging damdamin niya? Well, I feel really worthless and dorky. Bad feeling. Itong hog slope, pagkain ng baboy, has an awful aftertaste. He felt worthless. Okay? Ito, nung ang prodigal son ay pumili, ang kanyang choice ay, my way choice. Okay. Next Sunday, we will talk about wise way choices. Titingnan din natin kung si prodigal son ay gumawa rin ng wise way choice. Ha? Okay? Masaya ba kayo sa lesson natin ngayon? Huwag kang patatawag na idiot. Huwag kang patatawag na stupid by making my way choices. Okay? So, tama-tama yung ating lesson ngayon. Next Sunday, we will deal with wise way choices. Okay, I will ask AJ to lead us in, teach me thy way, O Lord. Para po sa ating huling awitin, buksan po natin ang ating mga team song sa team song number 17. Teach me thy way, O Lord.
Panginoon Diyos, maraming salamat po sa aral na ito na inyo pong ibinahagi sa amin, Panginoon, patungkol po sa My Way at sa Wise Way, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na madali man po itong maintindihan, Panginoon, pero mahirap po itong may apply sa aming mga buhay, Panginoon. Kaya po humihingi po kami, Panginoon, ng tulong sa inyo, Panginoon, na ma-overcome po namin ang pagiging selfish po namin, Panginoon. Katulad nga po ng sinabi sa kanta, Panginoon, kayo po ang mag-lead po sa amin sa tamang daan, Panginoon. More by faith, Panginoon, at less by sight, Panginoon. Para hindi po kami madulas sa tuktok ng slippery slope, Panginoon. At alam po namin na ang consequence po ng aming mga ginagawa, Panginoon, ay kami rin po ang magbe-benefit nito. At sa amin pong pagtatapos, Panginoon, kayo pa rin po ang patuloy pong magprotekta sa amin, Panginoon, sa paglaganap po ng COVID pong ito na pabilis, Panginoon. At kayo po ang mag-ingat at mag-protect po sa amin dahil alam po namin na ang lahat po ng bagay ay nasa inyong mga kamay. Kayo din po ang mag-provide po sa amin ng kapahingaan sa gabing ito. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus, sa aming Diyos at tagapagligtas, at sa pangyarihan ng banal na Espiritu. Amen.